See? This works over here. What's this? What's this? Sige lang mo ka pangutanang ni Mark yan. Ikaw, di mo ka Soda ba eh? Doctor. I know doctor. A is for doctor. Uy, is for doktor. Doktoran kita. Hey, for doctor. What? A is for the doctor. Okay. A is for the doctor. But tayo mo dobilin. Di ba na sinacharge siya ano mo doon? Naligas-gas pa. Dalawa naman plastic mo. Hindi mo lang inayos ni ano maglinis. Pasuwi talaga ito siya. Linis ano to? Papalain mo yung pag-post mo ng ano yan eh. Alis-alis mo. May harang yun. Alahin mo pa rin. Kaya nga, may harang nga. Gamitin mo yung salaan dyan. Salaan dyan. Where's the purple? Purple. Purple. Flower. Inom na si gamot si Mark May. Inom na nga ni... Ay, shit daw. Hi, 10 viewers, thank you. Marian Roma, shout out. Hello, hello my friend. Hi sir, Jaime Vera. Nakaon kayo ni? Nakaon kayo ni Sir Jaime Vera? Adi. Hello Marjo, Timbung, Sir Jaime, kumusta po? Nakaon kayo ni? Mani? Daw, kay pinataan ka din ni nagbubuhaton. Wow! Shane, Lorraine, Bella, shout out. Wow. Dalag. Dalaga. Ano ko linisan para matanggal ang ano. Dulas ba? Yung dulas. Kumakain kayo to guys. Nagataan natin to guys. Nagata tayo. It's delicious. Yes, delicious. Sir Jaime Vera. Dalag. I'm 10 years old. Uy, Mary Ann. It's 10 years old already. Bawal ang bata sa YT ang 10 years old. Baka tayo mapalo ni YT. Hello, everybody.
Dalawa lang to na dalag tapos isang hito. Yan. Hito. Hello, everybody. Dilinisan ko. Anuhan ko to. Lalamasin ko sa asin to tsaka sa suka. Para matanggal ang ano, langsa. Pero hindi ko pa ito nahiwa. Mamaya hiwain ko pa to. Kasi hindi hiniwa ng aking kaibigan na binilang ko nito. Ano yan po? Hito at dalag. Hindi mo kilala yung hito? Hito, means with hito. Yung isda ba sa ano, tabang? Ito, hito sa ano. Hito sa tawag sa amin yan. Tapos dalag. Turubay ba? Sa amin, sa salita sa amin. Ay, Darla. Umugos siya raw. Tama ba? Umugos? Catfish? No. It's catfish? No. It's by a market. I buy market in the Malay Street. Not catfish. Hindi ako hindi ako nang huli ng isda. It's basic only to buy a market fish. Want this? Dinilinis natin mga kawaray na maigi kay alam mo na, hindi na alam natin kung anong kinain nito. Kung sa tabang-tabang na ano to. Ganito yung ano, kala idol ka bugoy. Ganyan. Hito. Alaga niya sa kanyang farm. Yung sa ano, pinyan. What fish is that? It's ano bang English nito sa ano? Sa ano? Eh, sa Tagalog nito, sir, it's hito at dalag. I don't know for English. What English is this? I don't know. Sorry. But my English is a little bit aray ko. Mistake. Lamasan ko muna ng asin kay medyo magaspang man. Lamas tayo sa asin guys. Nagataan natin ito mga koray. Hoy! Tawa man si Tool Project. Tinawanan ako ni Tool Project ah. Tool Project pasensya ka na. Di ka sabot ang English eh. It's a asin ba? Asin na lang sa Tagalog. Soft baby. Lamas-lamas be. Tinamas-lamas ko na insan. Arlen, insan, shout out. Mega shout out project 89 boom. Ay insan Arlen, shout out. You want this? Turubay sa waray, salitang waray. Yeah. Salitang waray. Well, I'm Filipino but speak international language. Oh, you Filipino? Oh, alright. I'm Filipino also. But my English at a little bit only, ha? I'm sorry. I can try to speak English in my live. But my English is ano lang. Ano daw? Well, project, shout out. Sir Jaime Barra, Miguel shout out, boom. Doy, Marcio, aranin na imo birthday. Amo nga ni 19 po ang birthday man. Rani ay nag-admin talon. Ano na kita? Pagkadto na kita ano. Rayo ay pa man pa 40. Rayo pa man ang pa 40 kay pira pala kita. It thumbs up Arlen channel. Thank you. Bahala na, birthday basta kusgan lang ba? Kusog lang kita. Ito lang. Kay project, maraming salamat ha. Naglinis ako ng ano. Mamuhasang. Lamasan ko nito walang ano. Lalamasan ko ng asin. Nang walang anuhan ko ng suka.
para matanggal ang last, ang ano ba? Para matanggal ang ano. Eh, yung partner ko dito mga koray, hindi ko makain ito. Kaya susubukan ko siya, mapakain kung kaya niya bang kumain ito. Ay try lang kasi alam mo naman tong paghito talaga malangsa. Dito lang nakikinig, nanonood sa basketball. Ah, ano ba may laro? Ano ba ang laro ngayon? Sige lang tol, salamat. Linis lang tayo guys. Linisan natin ito kay para magandang ano, matanggal man lang ang kanyang ano. Hindi man siya totaling matanggal ang kanyang langsa. Kasi talaga napakalangsa itong isda na to. Dami itong hindi ko makain dito sa Manila. Kasi hindi naman sa ano na mawalang galang lang ano sa mga kumakain nito. Yung iba dito ayaw kasi ano daw ito, marumi daw. Pero tayo mga probinsyano tulad ko, taga Waray-Waray Leyte. Para kita niya arte-arte kayo. Pinanganak kita yung ano, makuri na. Pobre la ba? Pinanganak kita ang pobre. Makaong kita yung pagkaon ng mga pampobre. Kaya Ate Brenda, Ate Jel, thank you po. Pero ano yung kinibasta maubos yung tubig namon. Basta linisan ko yun maayos. Kapot makaon ni bubuksan ko lang ano, tiyan. Yung tiyan na ba? Tiyan. Para malinisan, malimpiyuhan ba? Gataan ni mo yan? Opo, gagataan ko to Ate Brenda. Gagataan ko. Ano naman naggata? Tapos may ceiling green man. Oo. Naggata. Malinaw ba nak? Live? Tapos butangan ko yun na Ate Brenda. In pitsay. Hindi daw. Nakulat makaunin mag-usa. Yan, mapalitakin mamayanhin ano. In Red Doors kay kita maka inom-inom in Red Doors. Para na kita makainom. Para pag may nag-ayaha akong tak birthday. Ano kita? Kondisyon? Apa kondisyon? Kondisyon. Sarap niyan. Tapos Red Doors, tol. Oh, agi daw. Oh, yun na nga ni, tol. Amo na tumubuhaton, mapatakin Red Doors ka butin dako ba? Para talaga bahala naman di makating na buwas. Matumal naman. Ano yan, insan? Hito. Di mo kilala hito? Hito. Hito ako ngayon, naghihito. Insan. Hito ni insan, Arlene. Ambot ko nakita ni Mini ko nagatuha probinsya. Agi daw, padisan nito ba amo na? Kay waray mangita to ba? Anong ulam ang gagawin mo? Gamit ang isda. Ando. Darla ano yan? Tinagalog mo naman. Ah, okay. Gagataan ko to. Darla. Darla ba? Tama ba yun sa basa ko? May bihon pa naman niya, may bihon. Di kaya bawal tayo pakita na nag-ano. Ano ko? Ma-copy try, ma-strike. So, project di ko kaya bawal magpakita ng ano, sa live ng nagkakatay ng ano. Ng hita. Hindi naman siguro, no? Bahala na. Sana hindi tayo mapalo ni Whitey. Kaya di ko lang pinapakita. Kita ba? Uy, kita yung mukha ko. Sarap niyang gata yan. Oo, insan. Gata talaga to. Ayaw ko adubuhin kay puro na lang adobo. Mas magandang may iba naman. Makikita niyo. Kay hanggang ito mamaya maluto to. Naka-live ako. Hanggang magkaon ba? Nagugutom na ako eh. Kaso niyan na. Para kondisyon bang kaon. Bawal mark pati dugo. O mo nga. Kaya di ko yung papakita.
Di naman, linilinisan mo lang. Oo. Kaya di ko ganong pinapakita ba maya ano tayo ma-strike. Pero kung baboy ito, bawal talaga. Magkakate ka ng baboy. Angat ko lang ng konti ha. Pasensya na kamot ang background. Kung ano nakikita. Focus muna tayo dahil pagbutang o pag luglog ba. Diba? Yung madali ang kamot. Baka madali ang kamay. Mahirap na. Tawag nito. Batang Samar, malakas kumain ng ano, no? Ganito, hito. Jopon! Hello, Jopon. Sindosa? Sinidosa. Tama ba? Sinidosa. Jopon, Sinidosa. Nang pulutan, oo. Malakas. Batang Samar? Ah, talaga ba? I'm frozen. Number 1, turn on TV. What? Sigan, play number block. Number block. Ano yan? Yan, Tol Project. Nagko-comment. Number 1, turn on TV. Number 2, play number block. May kaibigan ako, Mark, big sponsor ng Team Poway. Taga dyan pala. Siya sa may Holy Cross Spirit. Oh, taga dito lang. Lapit lang yan. Dito sa Novariches po. Sir Jaime Vera. Galing. Bata yan. Bata ba yan? Ano mo na, gawin mo na dyan. Tol Project, tirahin mo na. Sako mo na yan. You have a TV? Sako mo na yan, Tol Project. Nakamagawa pa yan ng kalokohan yan. Live. No, thank you, Tol Project. Love you. Very nice. Nasako na agad. Sabi mo eh. Comment pa lang, hindi na makayaya eh. Nakakatakot, baka mamaya scammer. Mahirap na. Sorry kung na hide. Galingan mo, Mark, dyan kumanta. Andito. Pag nagla-live ako, maingay yung anak ko lagi. Gusto niya lagi siya bida. Gusto niya bida siya. Ayaw magpaano yung anak ko, magpa-11. Magpa-11 yung anak ko na yan. Malupit pa sa malupit siya. Malupito niyan eh. Baka pagdating ng panahon, vlogger yung anak ko. Siya magbablog. Baba ako na magbablog, mas magaling ako sa'yo. Sige. So ito sa anak ko, sige na. Ikaw na bida. Ako na kontrabida na. Basta hati tayo sahod. Sabay ganun. Kakulit naman. Vlogger din yan. Pinsan, malamang. Magaling mag-English yung anak ko na yan. Matalino ang tanay. Nanay lang, yung tatay hindi. Baka may mag-correct dyan. Baka nandyan si B-Boy. Matalino ka? Kasi lang. Saan kaya si B-Boy? Di pumasok kanina sa premiere ko eh. Mukhang busy yatang madlang people eh. Sa karir. Malamang insan. Vlogger gihapon ini. May bihod siya eh.
ano ko to ng suka. Lamasan ko ng suka. Eh, ito lang yung pinakamaano, yung hito. Yung talagang ano ganito? Anong oras ka nag-premiere? Mga 11? Wait. Pinsan? Tijel, salamat. Salamat po sa pagbanta, tambay. Para Tita Mami. Panadi Tita Mami, asa ring ton mara, sa manton mark. Tita Mami, pag nandyan yan, ako sabihin nyo, ang sarap niyan doy. Salamat sa viewers. Mark dyan. Huwag na kayo malikot, huwag mo pabayaan mo siya. May sinat yan. Baka tulog pa yun. Malamang. Ang daling araw sa kanila, di ba? Oo, naka-live nung pumasok na ako. Sa live mo kanina. Wala mo nagsasalita. Naka-ano ka eh, naka-stream yard ba yung tawag mo? Akin na nga yung tawag dyan. Yung gamit ko, yung Mark Waray. Hapon ba sana? Kala ko, madaling araw. Sa atin pala, pagpagabi, sa kanila pahapon na. Same lang ba tayong oras sa kanila? Saan ba si Tita Mami? Saan ba sa ano? Full cow. Singapore? Vietnam? Saan na suka? May suka ba dito? Hindi ko suka. Para mga hanggang matanggal yung ano to. Hanggang mauubos. Di bali maubos ang asin. Basta malinis lang ang ating kakainin. Maarte din tayo kahit ganito yung itsura natin. Maarte din tayo kahit ganito yung itsura natin. Guys, artin din tayo sa pagkain, lalo mga ganito. Galing, hindi natin alam kung saan galing to. Doy, Alam- dapat na lang po lang po. Bakit? Una tayo ng 2 at kalahating oras. India siya. Ay, taga India. Same lang tayo, time insan. Same lang ba tayo? Hindi ibig sabihin hapon na rin din sa'yo. Yan insan. Kasi time lang tayo. Time lang tayo sa oras. Saan nga ako nun insan? Singapore? Malapit lang ang Taiwan sa Pinas. Taiwan. Sorry, Taiwan. Kapala ka na ako Singapore. Oo. Malapit lang talaga. Pag aeroplano, hindi naman natin kaya ng bus yan. Wala naman natin ganun. Tawid dagat yan, di ba? Ngayon, hihiwain ko mga kawaray ang aking saka lalagyan ko ng pasensya na kayo kung hindi ko mabakita yung paghiwa natin kasi ba mamaya masama yung kamay ko mahiwa. Hiwa lang. Ano yung maliit? Dalaga. Tatlohin ko to. Bili nga ito yung Sabi nga ni ito, nabawas-bawasan din mga kawaray yung niya, dulas. Totoo lang. Lamasan niya, sikreto mga kawaray ng ng hito. Lamasan niyo ng asin. Para matatanggal po yung yung niya, yung dulas ba? Kasi malangsa talaga yun. Normal naman talaga yung isda, mapakalangsa na. Diba? Wala namang isda hindi malangsa, siguro. Siguro para sa akin wala namang isda hindi malangsa. Kaya ang mga ganitong isda, kailangan talaga napakalinis ang kasi ikaw kakain nito eh. Malinis ang para iwas tayo sa plain insan. Plain ba? Akala ko may bus. Kasi di man tayo nakapunta pa sa ibang bansa eh. Anong bus ka dun? Taiwan, Pinas. Tawid dagat tapos bus?
parang matanggal ang madulas. Oo, minsan kaya inaanuhan ko. Kaya todo ano tayo rito. Kaya kahit pa paano ay natanggal din ang dulas-dulas niya. Promise, to natanggal ang dulas. Kaya nung naglilinis lang naman sa mga koray talaga. Kasi kung marunong ka maglinis, talaga magandang ano niya, result ng iyong lulutuin. Di bali makarami tayo ng tubig kasi nakapagbayad naman tayo ng tubig. Okay lang yan. At asin, marami ng asin sa banggita. Ayan. Taktakan natin asin. Ay! Lenly! Hello! Shout out! Wag mo ibitay dyan! Support! Thank you! Salamat sa pagsuporta. Lagi ko napasok sa live mo, Lenly. Halos walang tao. Siguro busy ka. Hello, Lenly from Sir Jaime Vera. Sir Jaime, thank you so much po sa pagtambay sa pagbisita sa ating live. Ingat po kayo dyan sa Europe. Shh, quiet. Tapos kung mga kawaray na suka. Para matanggal talaga. Isa pang asin. Marami ng asin ang linagay ko rito. Asin pa. Para matanggal. Ayun, nasa likod ng Doon sa probinsya namin mga kawaray, pag nakakahuli kami kasi nangano kami doon, parang tawag sa amin, nanganguryente ba? Minsan nangangawil kami. Ginagawa kong isda na to, pag niluluto namin, inaano namin sa asin, linalaman sa asin, para talaga yung niya, tatanggal. Mark, mag-message ako sa pizza 15. Oh, sige, Sir Jaime Vera. No problem. Magano naman yun sa akin. Kasi friend naman tayo sa Messenger. Tapos anuhan ko ng anuhan ko mga kawaray ng suka. Suka. Ayan. Suka. Nawala lang ng apple. Ang A. Yung suka. Dito adobo. Nilagyan ko lang ng suka para maano. Para naman maano yung amoy suka. Ayos. Grabe totoo mga kawaray. Tanggal talaga yung niya, yung dulas. Oh. Masaptod na kung saan maano. Magaspang na ba? Lagyan ko pa naman suka eh. Galing ba? Ganito lang simple guys ng ganitong pagkain. Hito. Madali lang matanggal. Tip lang 'yan sa mga kapwa ko na kain ng mga ganitong isda. Sir Jaime Vera, shout out, sabi natin Brenda. Brenda, salamat po. Hello sa lahat, sabi ni Faye. Para ka na naman bro, kumuha ka na ng kuha sa supply. Amoy suka ang akong kamot. Ayun nung supply sa ilalim mo ito bro. Sakto naman to dito sa maliit na maliit. Sakto yun. Dalawang na lang, hugas. Dalawang hugas na lang guys. Pabango yan na maliit. Ayun at least. Hello! Hello! Sabi niya Ate Brenda. Ate Brenda, salamat po. Napakasulit talaga itong mag-asawa na ito. Sa Ate Brenda at sa Tol Party. Hello Brenda at Anpe. Sabi ni Sir Jaime Gora. Sir Jaime, salamat po sa pagtambay at sa pagbisita. Yun. Tapos mag-ano tayo ng Tapos mag-ano tayo mga kuwaray ng ito, ceiling green. Yan, ceiling green. Tapos loya.
Siling green. Lagyan ko rin ng bell pepper. Pwede ba yan? Ginataan na may bell pepper. Pwede yan, no? Yan, bigyan ko ng bell pepper. Tapos bigyan natin ng loya. Ang tanggal ano. At bawang sibuyas. Kasi ano ko muna. Gigisahin ko muna yung ano. May mantika pa ba, May? At kalahati lang na yung bawang. Walang ano, mantika. Meron pa dyan puti. Wala ka ng sanario. Ito na lang last. Paksiw na yan. Wala yan pa puti. Hindi yan paksiw, Ate Brenda. Mag-ano lang ako, magigisa lang ako ng ano, bawang sibuyas, tsaka luya. Gagataan ko to. Uulitin ba yan? Mabang nga, yan, pag may bell pepper. Oo, Hindi nga, oh. Hindi dahan-dahan ko nga eh. magpapabango dyan, nagkakaroon ng ano dyan, yung bawang, tapos luya, sibuyas, pampano lang yan. Pampagana. Ah, pampagana. Ano, Bombay? Dito na ako. Hindi ganyan dapat yan, anak. Kumot mo. Palya. Huwag mo niyahali yung kumot sa mga damit. Oy, Gab, shout out. Hello. Hello, Gab. Salamat sa pagbisita sa aking live. Nagluto ako ng hito. Paagihin mo. Oo, yung tuyo. Hindi tayo magaling magluto, pero kasi di ako nagluluto dito sa bahay. Si Pei lang nagluluto. Pero ito, ako kakain nito. Ako magluluto. Hindi naman kumakain kasi si Pei nito. Oo, di ko dadamihan ng sabaw para matuyo. Sabi ko sa'yo, ako ang mag-aano eh. Magigisa muna ako ng sibuyas, bawang, luya. Tapos yung siling green, pamaya na yan pag nakumulo na. Ba? At yung bell pepper, sabay ko na sa paggisa. Kunti lang sana sibuyas gagamitin ko, kaso nabasa na yung sibuyas. Hindi masasayang lang, ubusin ko na to. Las Piñas. Ano? Las Piñeros. Shoutout sa'yo. Naiiyak ako, guys. Grabe. Grabe naman, guys. Naiiyak ako. Naiiyak ako sa mga viewers ko. Naiiyak ako sa sibuyas. Pastilan. Yummy yan. Yes, oo. Totoo, insan. Sarap yan. Sira usong. Yan. Tanggalin natin kasi itong yung ceiling green kasi mayroon yan mga ano, may mga green ba. Morning tol, Mark, new friend, Dan Dikit. Oy, salamat, Las Piñeros. Shoutout sa iyo. Kumusta? Salamat po sa pagbisita. Wala ka pa moderator. Saglit lang kayo na may ginagawa kasi basa kamay ko. Salamat sa 15 viewers. 15 thumbs up at 6 viewers. Shout out sa inyo guys. Salamat sa inyong marami. Thank you very much all of viewers. Shout out sis Arlene from Pay. Kilala ka man ni ano? Arlene May? Oo, ito. Pumapasok yun sa live natin, Grace, di ba? Oo. Oo. Ano pala niya, ano? Tapos lalagyan natin ng loy ang mga kuwaray.
Si Sis Arlene, si Insan Arlene, ay ano yan, malupit magluto yan. Lagi yan ang content niya pagluto. Hindi ko nababalatan tong luya, bahala na. Nalinis naman, nalinisan naman. Marami yan. Ano na kaya kuya mo? Ulit Tingnan na. mo nga. Ilan? Ito. Kuya. Oo nga. Magkakilala na. Na. Magkakilala na ba kami, Insan? Magkakilala pa lang. Meron ko. Hello po, Sir Las Piñeros. Sabi ni Maria Faye. Ano na ito? Akala ko may nakasala. Hello, Arlene. Hello, Maria Faye. Good morning sa inyo. Good morning. Afternoon na ngayon. Uy. Aba. Afternoon na, guys. Evening na nga pala. Eh, anong oras na pala? Anong oras na ba? 6:37. Diba? Good evening na pala. Yun. Nakapag-ready na tayo mga kuray ng Ricardo's amigos. And I try to mikos Insan. Mag-mikos na ako, Insan. Insan Arlene, mag-mikos na. Ano? Kuya, Jimbo po, Ma'am Maria. Ang Jimbo. Bye muna, Mark and everyone. Sige, Sir Jaime Vera, ingat po. Thank you so much po sa pagbisita. Ingat po kayo lagi sa iyong at sa iyong pamilya din po. Ingat, Sir Jaime Vera. Sige, mikos na muna. Luto muna. Oo, try natin magluto. Hindi ako marunong magluto. Paglulutuan ko. Ay, malamang kasi rula. Gaya-gaya ka. Guys, I try my best to do my duty. To cook my favorite ulam. Ulam. Thank you, Pe. Sir Jaime, ingat po. Ingat po kayo lagi. God bless. Salamat po. Ingat po sa iyong amoy natin. Amoy Ito ko Put muna. it in your arm. Ay, in your shoulder. Saging. Nagluluto ako ng pagkain ng alaga ko. Oo, sige. Arling. Minsan, Arling, thank you so much, ha. Napakasipag mo pumasok sa akin. Ako, minsan lang ako makapasok sa'yo. Buti di ka nagtatampo. Yung iba na nakakilala ko, nagtatampo sa akin. Sabi ko naman sa akin, hindi ka man pumapasok sa akin, hindi ka man nanonood. Sabi ko, siyempre, may ginagawa ako, Nagtitinda tayo, hindi naman pwedeng lagi tayo nakababad sa cellphone sa pagtitinda. Kaya pasensya ka na rin. Alam mo nyo, pag may ginagawa tayo sa palengke, hindi tayo pwedeng nakapag-cellphone ako doon. Siyempre, wala tayong amo. Kaso lang, hindi natin bakit nagtatampo. Hindi daw ako nakakapasok sa kanilang mga live. Kaya nagtatampo. Ako, hindi ako nagtatampo. True. Thank you so much. Ako din, hindi mo na ako matampuin sa mga ganyan. Hindi ko mapasok sa akin. Anong gagawin ko kung hindi ka papasok?
Pero, kung nakasuporta ka naman talaga sa akin, babalikan naman kita. Wow! Alam mo nyo naman ang vendors, kailangan talaga. Pag lalo pag paninda ko kamatis, hindi ako din mag-cellphone kasi marami nagkukumpulan na customer. Minsan, hindi mo mamamalaya, mamaya, hindi na kamatis ang kunin, cellphone mo na. So, paano kung nailapag mo dun sa kamatis yung cellphone mo, hindi mo napansin. Sa daming bumibili. Sa idlap lang, wala na agad yun. Pag hindi maka-YT, busy lang. Yes, totoo yan, Ate Brenda. Di baling, tama lang naman ginagawa ni, parang si Grace, si BG Guard. Tama lang naman yun, at least nandun pa rin yung supporter niya kahit si BG siya. Amuyin ko lang. Kanina pa ako dito sa, naka isang balde na yata ako ng tubig, bilang. Wala na. Yes! Ready to rumble! Dahil vlogger tayo, ipapakita ko sa inyo guys ang aking pagluto. Ha? Pagpasensyahan nyo na kung sino mas malupit dito magluto. Ang Tumanggap ng pagkakamali ngayon, hindi na kagaya ng dati. luto ko, Kanina siya, gusto niya, tama ka rin. review ko. yung post mo kung gamitin. Abot nga ako ng ano. Abot mo yan. Tumal. Ang tinda ko kanina, pinagbabarging ko. 10 piso isang balot. Kape to guys, kasi nasa tasa yung mantika, kape. Kaping nakakapag gisa. Ay, check out. Parang tinatamad na nga ako. Ang hit ko mag-edit ng video. Matagal akong matapos mag-edit. Kasi ang dami mo kasi ano. Simple lang naman ang edit, ano? Ano ba gamit mo, Arlene? Isan? Ano ba gamit mo pang edit? CapCut? Okay, parang Rudy. Huwag mo chop-chopin, ano lang, minsan lang. Ano, may pichay pa pala ako mga oray. Dito pa rin. Makakain ka ba nito? Pare ko. Yung pare ko, yung sakit talaga. Ay, Yoji, shout out. Hindi pa nakatingin sa'yo, ayan na, nakatingin na sa'yo, ayan. Wala na yung parang reject ko, may sakit pa rin. Wala na sakit, wala na. Harap na yung aking ano, kabiruan sa aking YT. Body. Yung isa naming body, wala na.
Masyado na mataas ang lipad. Hindi na namin kilala. Isang taon na. Hindi na talaga na gano'n. Saka hindi na ko rin yung tinapay. Ayaw ko magpaano sa kanya. Eh, mo putulin doy. Apa nito? Okay sa akin yan. Ito, sila. May ano na, may bawang, saka sibuyas. Pag brown lang natin. Hi, Karen. Hello, Karen. What you mean? What you mean? What you mean? Agiri-giri. Naamoy mo ba? Hindi ko pa naamoy. Di ba na gawin mo tangan? Hindi pa kasunog. Pag nasunog, nice cooking for me. Oh, thank you so much, Karen. Simpleng cooking lang to, Karen. Not a good cooking boy. Ano lang to. Basic. Simpleng loto. My dear, hello. Why are you laughing, my dear? Karen. You're nice to meet you again. Oh, nice to meet you again. Oh my goodness. Pinagay ko naman ko rin sibuyas, bawang. Alright, makain! Shout out! Shout out sa'yo. Paano live? Yan, naamoy na. Naamoy na natin yung ano. Hindi pa nag-bro. Pahuli mo na yung ceiling green na ba? Oo, pahuli yun andun. Hindi ko sinama. Maano agad yun. Hindi yung mga kanin na sa gilid. Ay. Pag lalagyan ko kasi. Yes. Bakit? Hindi kasi pwede hanggang ng hanggang. Napaibabaw ko lang kasi madudurog. Ayan. Marasag pa. Asan na yung ano? Ito buson. Lagay na natin ng
Unang gata. Ay, yung unang gata. Huling gata. Ikaw ubusin. Hindi ko ubusin konti na lang. Pambihira. Ubusin ko na. Babawasan ko na lang mamaya. Kasi, baka masyadong marami. Stock pa na natin. May lalagay pa pala akong pichay. Kasi may pichay akong binili. Yun. Salamat sa 3 viewers at 17 thumbs up. Let's go. Mamaya na lang ulit. Dito muna tayo sa loob. Dito tayo sa aking pinaglalagyan ng aking cellphone. Insan Harlin, thank you. Salamat sa pagbisita. Dapat tinakpan mo muna ng 3 minutes insan bago mo sinagay ang gata. Ay, nailagay ko na eh. Hayaan mo na. Di ako sabi ko sa'yo, di ako marunong magluto. Ross Park, shoutout. Alam ko lang lutuin itlog, prito. Thumbs up po. Oy, sa Ross Park, thank you so much. Gutom na nga. Si Arlene Channel ay magaling talaga magluto yan. Ay, ano yan, chef ng ano nila sa Taiwan. Marunong talaga siya. Tayo ay ano lang tayo. Chef-chefan kung taloy. Chef-chefan. Salamat guys, salamat. I when you take, I never go. Lele. Anong ulam mo kuya? Hito na ginataan. Hitong gata. Doon yun, ano ko. Mark, dyan. Kuryente ka yan. Ayan lang kayo, guys. Hi, Karen. Thank you so much for visiting. Di ba may sinat ka na? Kulit ka na naman, ha? Ano ba yung sinat? Ha? Ayun o. Diba? Kakabukas ko lang yan. Di ba nagluto ako? Ganon po ba kuya? Ganon. Hindi na
Ate Brenda, thank you. Flora May, shout out. May vlogger, thank you. Mo pa nga gabi, Jo. Oy, mo pa nga gabi kayo mo. Flora May, thank you. Chad. 7 viewers at 19 thumbs up, thank you. Tingin na nga ako. Walang tahimik ang live ko. Sa palengke maingay. Dito sa bahay mapakaingay din. Kasi si Brenda na nag-iingay. Salamat po sa 7 viewers. May vlogger, thank you. Rush Park, shout out. You. Ay, ayaw mo talaga manahimik. Bagong channel mo to? Bagong account mo to? Flora May? Flora Daily Vlog to ah. Anak mo nahimik ko nga. Ingay no? Rihanna, shout out. Ano lang to ah. Ay, naawas na. Awas mo dito. See. Mag-subscribe ba ako? Eh, siyempre, mag-subscribe ka. Pag nag-subscribe ka, malaking bagay yun. Thank you so much. Nagtanong pa. Subscribe mo na ako. Ano ka ba?
Salamat sa pag-subscribe. Thank you so much.
Salamat sa 4 viewers. Si Brenda, to project, maraming salamat sa inyo. Facebook, malakas ang ano ko, friends. Ayun. Buti pa dito sa Facebook, umabot na 1,000 ang views. Yan o. Oh. Malakas ang views ko dito sa Reels. Nakaka 1,000 ako. Sa YouTube, ayaw umabot. Pastilan. Facebook ano? Mas madali ang views sa Facebook kaysa sa YouTube. Sa YouTube, hirap tayo. Hindi tayo kilala. Iba talaga nga. Oh, yun. Mabilis nga ang views kasi maliit nga lang. Pero, okay na. Sabi ko sa'yo, tutulan yung ano. Yung. Mahaba eh. Si Brenda, Insan Arlen, thank you. Malakas ang views ko sa ano, sa Facebook. Nakaka 1,000 ko sa YouTube. Pahirapan ng 500. Hahalipat na tayo sa Facebook. Wag. Huwag tayo lumipat. Dito lang tayo sa YouTube kahit mahirap. Facebook, kailangan doon ng million views bago pa kumita. Kung parehas lang ang YouTube tsaka Facebook, na maganda sana. Kaya di ba yung mga ibang sa Facebook, nag-ano na ng sugal. Andito po pala po, kala ko nilagay mo. Hindi ko pa pinasa. Samba FB yung name. Ha? Samba sa FB naman insan. Yung FB ko? So, yung FB ko malakas ang FB ko. Maabot na 1,000 ang reels. Bumalik na naman yung views ko dati, mahina to eh. Yan. Ito pangalan ko. Mark Jos Albano. Yan ang reels ko. Dito lahat nakikita yung mga pinaggagawa ko sa ano. Nagpo-post ako sa Facebook kasi yung mga iba kong followers pumupunta bumibili sa akin. Uy, waray, followers mo ko, bili ako. Hindi na dagdagan ko. Siyempre, nakakaya naman. Sinasabi ko sa Facebook na may dagdag yung may discount yung followers pag bumili. Yung pumupunta. Siyempre, may dagdag. Dinadagdagan natin para di naman mamaya di na bumalik. Scam yan si waray, scam. Mahirap yun. Ah, the baby. Ah, the baby. Baby, Wando, the baby, baby. Oh, the baby. Bibigyan natin ako mamaya ni Sir Jaime Vera ng pang pang putan. Sa birthday ko.
Hindi, sabi, di ba sabi mo, ano, inom ka na noon? Inom mo kami. Bibigyan eh. Iinom ko, marami na tayo dito. Ano ba, dito? Saan yung sinapigil mo? Dito naman sila sa bila. Hindi naman yan si Gwen. Tay Alex, hello! Shoutout po Tay Alex. Malapit na tayo pupunta doon kay nanay lang mo. Expressway tayo.
Kay Alex, shout out. Sipa niya yung cellphone dyan. Bakit pinagkasatasahan mo na naman yan, Kutapya? Tigilan mo na yan. Pinagbalatan mo na lahat ng like. Color. The project, thank you. Shout out everyone. Oy, nandito yung ating kaibigan. May napapakita kay mo, Joseph Salas. May mapapakita kay mo. Lagi tayo kay matutuwa kayo ni pag nakita ni mo. Idoy. Ari man oh. Joseph Salas. Oh. Aray, hindi pa. Ilalim yan, sunog na kam. Adoy. Hello! Pastilan. Basa mo na yung video. Anuhin mo na. Ito! Joseph Salas. Idong. Tolera, boom. Sangkay. Naginataan niya na. Ginataan ko to dong. Ano yan, sangkay na ano? Garayan? Garayahan? Anong garayahan? Ginataan? Na ano isda? Nahito ba? Hito chat dalag. Putik karasa itong sangkay. Ginaw kayo gito. Pangaong kita. Luto na. Labo mo na to, guys. Peacock. Peacock. Amo na gud sangkay. Gutom-gutom naman ako. Paano ko pa? Ogsong ko pa ano? Ano ya? May gataman ito. Nakagagutom man siton ano? Ito ni surak na sangkay. Oh, muna. Peacock. Yeah. P. Oh. Oh. Peacock. Full project, thank you. Nakalag pala si Dairos, guys. 2 hours lang ako magla-live para makapasok ako kay Dairos. This one, Emil. H. Full project, sabi ni ano, L.
So, project karasa yung ulam ng sangkay natin. Ano isda yan? Sangkay. Hito nga ni at dalag. Hito tsaka dalag. Oo nga, sarap ng padisan in Red Doors. Mo na. Gassery. C-I-H-C. Gassery. Cat. May sunog na ang gata. Tignan mo. Tignan mo. Ano? Tignan mo. Oh. Naka-premier ba? Hindi ko napansin. Sorry. Evil TV. Ano ko na lang. Watching ko na lang. Mahilig ka ba niyan? Sangkay marami sa amin yan. Gusto mo ba? Dalang kita. Oo naman. Mahilig ako niyan. Kuya Erap, may kalaw shoutout po. Sabi ni Ate Brenda. Wala na rin ang sabong. Oh, okay na. Patay mo na. Sakto lang. May bahaw nga di. Ay, diba? May bahaw. Ang gulo na nga ano ko na. Yung live ko. Ang duwat tayo mga. Oh. Sakto lang may bahaw nga di. Ang kita. Ada man lang ka mo dyan. Nagkikinita ka nga ako. Nakita ka. Tayo guys. Ano manudukoy? Nagharagmot man. Agi daw. Pastilan. Taong ko ng kaldero yun. Kita anagod. Agi! Pastilan, tira usog ba? Ha? Bigyan ko muna ang aking pare na Rogi. Nahulog. Sino mo ko ng ulo? Bigyan ko na. 你到底是迷路了，还是因为觉得他和陆月这么像，你把他当成陆月想救济不然？ Ano yung cellphone mo? Ano yung kimi? Ano ba yung ano dito? Warm. Okay, fair, wide. Okay, here. Dito It was a lion. Jaguar. Jaguar. Di kasi kumakain tong aking partner. Iwan ko lang kung makakakain sila ng ganito. Animals. Elephants. Adiman, pangaon kita. Elephant. Kung may dala ako niyan, Eagle. abangan mo ako sa may Mindanao Avenue pagliko ng 5-star bus na nandyan ka na. Ano daw? Hindi ko alam yun eh. Yan. Eagle.
Go. Ah, pare. Hindi ka naman sa Yeah. mga kuray. Ito na. Maybe courage. Ito si Baby Jared. Ito na guys, ang ating hito. Tsaka dalag. Sambahan dyan ang ating mga kaibigan. Nanonood. Pangao. Ang gito. Shred. Gitaw karas. Shred. Ano ba, sabi mo, ano, insan ilin, ay, len, ayan. Ano na siya? Gata, na iga ba? Na iga. Mga sangkay nga da. Pangaon. Pangaon kita. Mabuti wala si Sangkay B-Boy. Ew. Pangaon kita guys. May bahaw man nga di. Adi man bahaw. Pangaon kita. She. Malambot kasi yun. Dito ako pagkain. Iinggit ko ang aking mga kaibigan sa YT. Dito. Brenda. Sabi ni Tita Aw. Black sheep. Ay, ano yan? Kain yan? Baba. Agi. Baba. Agi. Balatin mo na. Agi daw. Kaon na ba? Tapos lagyan natin sili. Agi daw. I fish. Kain tayo guys. Fish. Pera gaba. Napaaw. Baba. Di man Ate Brenda. White. Black. Pastilan. Brown. Ang pasok. Ah. Mapasok. Me. I'm hungry. Ay, Karen, kain. You eat na. You want sili? Tita O, kain po. Ilan? Iba no? Tapos may sili ba? Para ka na din taga Indonesia. Kain tayo. Hirap. Tul project, kain ka na. Kain tayo guys. Wow. Ni hao ma. What? Feeling ko, nagugutom din kayo. No? Saan kayo nakaon na ka na pala ngayon? Insilip? L. E. No. Use your spoon. No. Cowboy. Ang hilig ko talaga ilang. Enjoying sa nako mais lang linaga sapat na. Yun lang.
Tita Au, shout out. Sige, boy, TV. Karen, no spoon na. Hands na lang, hands. And the hands. How? Ayaw ko na. Sana manood ng kumakain ka na, tol. Wow na. Kaon na ba? Thumbs up. Done. Shout out from Israel. Ay, sir. Pangaon, Jerry. Pangaon kita. Padiman, nakilala kayo niya. Alam ko kay waray-waray ka man. Hito. Pangaon po. Rooster. Irap po. Sangkay irap po. Sangkay pakita mo yung ulo ng halwan. Malapad ulo niyan. Ayan o. Susubo ko lang to. Napagpawisan na tayo tuloy. Yan o. May sili pa. Tita Au, kain po. Ihiramin ako ang anak ko. Ibigay lang yan, pero isang araw yan. Sa isip lang. Pero pag pinunta niya sa Kamara sa Manhiton. Mark Imugin hatukan. Oo, hatukan ko. Ginataan natin, ginataan. Kasi iba dyan, Tagalog eh. Hindi maintindihan yung hatukan. sabi nga, nag-ganyan sila mag-comment sa'yo. Sige, pagpunta nito, tinawag ka sa buti nga may katulad akong vertigo. Ate Lisa pala, kasi, diba may vertigo rin po. May iniinom silang maliit. Yung pag inaatake sila. Kaon laanay ako magsugba nala. Ako yung bulad may kamatis man didi. Ah, sige. Kaon na ka mo. Cake. Ang ginagawa ko Umalis si Karen kasi nakakamay ako. Sabi ni Karen, gumamit kang kutsara. Mayaman si Karen eh. Kain po. Donkey. O siya pupunta rito na nandito. O sorry siya sa kuya niya. Kasi kuya niya makakatawa. Pero ito na point na ikabalik yung yung topic. Para anayin niya kami. Mama yun. Para ako yun siya. Kami tuloy ng pagsasama namin dito. Sabi ko, pag ganyan ginagawa niya, pupunta ko sa bahay niya doon. C. Kaya
ganun. Sa mga sabi ko, lagi ano ba sabi mo? Papakuha ka ng gabi, sabi na tayo. Sir, papakuha ka ng gabi, sabi ko. Ang sabi namin, ayaw. Ayaw. Tapos alam mo, niriba. Dapat ka kasi, simula pa lang, hindi ka pala yung sabi nga ni Pero, modern na ngayon. Hindi wala pa rin sila
Nakamute pala. Sorry, nakamute pala. Gandang gabi po sa lahat. Ay, JFC, thank you. Sangkay taob yung kaldero mo. Wala kaming marinig sangkay o nakamute pala. Sorry naman. Yan, meron na. Hindi ba matinik yung maliit? Hindi. Yung hito. Tsaka yung ano. Hindi matinik yan. Try mo, malaki tikman. lang. Yung malaki lang, di ba? Wala nga mga tinik yan. Yung parting ano lang. So may katawan wala. Ay, matinik ka naman. Paano naman itong bata kumain? Ano ka bata? Andito ba kaya yung tinik ko, Day? Hanggang ngayon. Tibay pa naman ang Day! tinik ng bisugo mo. Ay, ano? Ano ba yun? Wala kaming marinig sangkay. Ay, shout out sa 5 viewers. Green. Nagawa mo rin. Yaju. Joseph, shout out. L. B. Badger. Pakialam namin kung ano ka. Ay, B-boy, nandiyan ka pala. Sangkay B-boy, shout out. Joseph, shout out. Ano? Yung ano, yung nagbablog na ano, BBM, pakialam ko sa'yo. Yung naglalaban mo. M. Nagalit ka na lang sa BBM. Lucky. M. Matanga eh. May ibang vlogger, tatanga eh. Yan, nila. Pinagdidiinan pa nila yung ano nila. Malita-malitang ano. Presidente ba yan? May wala man isang salita. Nagsalita na magpapahuli ngayong December. Ano na ngayon, Marso na, wala pa rin nahuhuli mga kurako. Oh my goodness. Siyempre, ano lang. For viewers, shout out. Monkey. A monkey see. Guys, 7 minutes na lang, mag-end na ako. Abutin ko lang ng 2 hours mga kuray. Maraming salamat Kaya sa yun inyo. yung magkain. Monkey see. Joseph from Big Boy TV. Late na si B-Boy. Yes, Arlem Channel. Late na nga. Pa-end na ako. 5 minutes na lang mag-end na ako. Okay lang yan. M. Busog na si Insan Mark, B-Boy. Oo. Busog talaga. Monkey. Gusto ko naman mag-UC. Lalabas ako eh. 5 minutes. Mag-end na ako. Insan, watch na lang ako ng video mo mamaya ha. Ito. Pala. Ito pala isang cellphone na hanap ko. Mag-watch ako ngayon. Dito. Salamat sa support ha.
Hindi mo nakita linuto niya. Ala, di mag-interesado yan si Biboy sa niluluto ko. Di naman namimigay yan, Arlene. Aray mo. Albahay ka, Biboy, ah. May premiere ka pala, Insan. Anong oras to? 24 hours. Bukas pa? Yan. Nag-like ako. Mag-watch ako ng video mo, Insan. Dito tayo sa, ano, sa pagkain mo. Yan, watching ako sa'yo, Insan. With ads. Mag-i-end na ako. Watch ko lang to. Yan ko lang yung cellphone ko na kami ano sa'yo. 4 minutes left. Guys, mag-i-end na ako. Thank you so much sa inyong lahat sa mga pumasyal. Idol Project, kay Ate Brenda, Joseph, Jory, Sir Jory, Tatay Alex, thank you so much sa inyong lahat. Arlene and San, thank you. Yan, maya mag-i-end na ako. Busog na mi. Ate Brenda, Tol Project, thank you. 3 minutes left, guys. Mag-end na ako. Salamat sa inyong lahat. Wow. Ng B-Boy Project, shout out. Mamigay ka daw, Insan. Kaya mo yan si B-Boy. Hindi ko makain ng isda yan. Mayaman yan eh. Rich kid yan, rich kid. Iba ang kinakain yan. Mga mamahaling ulam. Tulad ng pampano. Ayaw niyang kumain ng mga isdang dilis. Ayaw niyan. Ano yan. Matinik. Matinik. Gusto niya yung ano. Pampano. Tanigi. Bakuko. Bisugo. Rich Kid, yes. Tol Project, Rich Kid. Kuya B-Boy. Kumakain yan. Pampano. Tanigi. Bakuko. Nakaitan tayo. Mga mamahaling isda. Hotdog. Hotdog. Madalas ulam yan. Walang tinik. Kasi yun. Visit ka, Joseph. Paulo to. Watching ako sa'yo, ano? Insan. Tawa si Biboy. Agi daw, pastilan. Dami mo ba? Dami mo pa sinaing. Dami mo pa sinaing. Ano mo? Hindi mo kami pakainin? Hindi, dapat kunti lang. Mukha siya numabay. Sobrang busog ko para kung gustong sumuka eh. Era pa, bugbog ber na ka sa akin. Oh, tamang kain si Insan, oh. Mikos Insan. Food trip ba? Insan, food trip yan. Orange. Kain ka na, Day? Ganda ng kitchen nyo, no? Mayaman talaga may-ari. Guys, magagawa ko ng ano ha. Ano ba ang pitcha ngayon? 11. Maggawa kayo ng video greeting ko para sa akin sa birthday ko ha. Para may pang ano ko. Mayroon akong remembrance sa inyo lahat sa Timbong. Magano ko dun. Kahit hindi ganun kahaba, maiksi lang. Kasi edit natin. Thank you, Insan. Imbis ako magre-request sa kanila, ikaw nag-request. Wala na. Nasa plano ko na yun. Paper. Ha? Team Boom. Sa lahat. Kay Ate Brenda, kay Tita Mami. Kay Tita
Basta yung mga nakakilala sa akin, na gusto mag-send ng video greeting sa akin, gawin nyo na. Yan daw ang sabi ni Pe. Ay, nasa utak ko na yon. Kailan ba yan? Para makabisita dyan. Sa 19 pa? Joseph? Bakit mo nilagay dito? 19. Webes. Bibigyan daw, hindi ko sure kung kasi mag-PPM daw sa akin si Sir Jaime Vera. Kunin mo. Sai. Thank you, Insan. Welcome. Ano mo? Ayan na. Pasti lang po kabalulay. Maglisod gani ko no. Ako mo kuha. Yes, pasugod nyo kay Tita Au. Kilala nyo si Tita Au? Iba ka. Anong mga yung ano ni Tita Au? Naka-premier siya ngayon eh. Mag-e-end na rin naman ako. Meron pa nga dito. Lay, shout out! Wow! Hi, Ma'am Lay. Thank you so much pagbisita. Wala na. Hindi na makuha yung ano sa bunto. Naku, alanganin. Araw, nasa Subic ako niyan. Sana all nasa Subic. I will subscribe and like. Thank you so much, Lay. Libani, hello. Thank you so much, Libani. Libani mo ako. Hi, hello. Guys, please visit to Tita Au. Naka ano siya ngayon, naka-premier. You're welcome. Bye-bye. Thank you so much, my friend, for visiting. I appreciate you. Agree. Thank you for subscribe my YouTube channel. I appreciate you. Guys, nakilala niyo si Tita Au? Sukin niyo naman. Mag-end na ako. Ay, live pala to. Sorry, akala ko premier. Live pala. Naka-live pala siya, hindi pala premier. Okay lang, naka-live pala eh. Pasti lang. Akala ko premier ang buang. Babay na. 2 hours na tayo. Boy, salamat. Pag-livein mo si Sagani. Para makapasok naman ako, nakakaya naman sa kanya. Ano mo yung link ni pag nag-live si Sagani, baba mo sa GC para makapasok ako. Hindi ko mahanap. Rainbow. Hindi pa siya kasi ni Whitey ngayon. Di tulad ng Sagato. Pag search mo ng Sagato, mabilis na labas agad. Ngayon, ang hirap yung Sagani. Layo. Hi, Jessie. Siguros. Red. Layo. Hi, JC. Hello. Layo. Mga taga-ibang planeta tong napasok sa akin. Hi, JC. Hello. Tingnan mo, JC. tumulo na naman ulit kasi telefon niya. Nawala na naman yung sinat niya. Save mo yan. Wala na dito. Snake. Ay, hayaan mo na yan. Gulo-gulo mo lang ako. Red. Nice. Ours? Red. Our Jess Fishing Vlog. Shout out sa iyo man. Chinek ko yung main channel mo. Yung ito moderator. Andiyan ka pa ba? Animals. Shadow. Shadow.
Pushy the red. Pushy the red. Pushy the red. Babay na guys. Watching pa rin ako sa'yo. Sabihin, Pushy the red. Arlene. Babay na. Salamat sa 3 viewers at 29 thumbs up. Bye-bye. Love you all. I love you all, guys. Thank you so much. I appreciate that. Oh.